Alright, tricycle adventure tayo ngayon. Sinisipon tayo Segunda. Subukan natin sa akyatan itong ating red tricycle Yagyo 8 City 200. Yan 200, old model na FI. Nasa 18,000 na yung natatakbo. Okay. Tignan natin kung kaya niyang umakyat dito. Mataas to. Segunda pa lang tayo. Segunda, takbo niya 20. May karga tayo sa likod. Okay, primera. Wala na. May 50 kilos na bigas. Nakakarga tayo sa likod. Okay, walang kasalubong. Snake style tayo. Snake style. Okay, 10 kph. Kaya naman. Hindi pa nakasagad yung ating throttle, pero hindi natin pwedeng isagad kasi kawawa yung makina. Kaya primera, diretso primera. Kaya yan, kaya. Primera. Alright.